And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May kinakasama ako at may anak kami. Pero may naka one night stand ako. Hi DJ Rocky. Gusto ko sanang humingi ng advice tungkol sa nangyayari sa kasalukuyan sa aking relasyon. Sana ay mabasa mo ito. Itago mo ko sa pangalang Ace. At ito ang aking secret file. I'm 27 years old. Merong isang anak at may kinakasama for almost 9 years. ...2014... nang maging magnobyo o nobya kami ng nanay ng anak ko. 2016... nang dumating sa buhay namin ang anak namin. Magto-20 years old ako nung nagka-baby kami. Okay naman kami sa paglipas ng panahon. Until 2018. May isang hindi magandang pangyayari na naganap sa buhay namin. That time, nagpurso kaming mag-aral ulit dahil nahinto kami sa pag-aaral nung dumating ang anak namin. Call center agent. Yun ang trabaho niya. At the same time, nag-aaral. So ang nanay ng anak ko ay may nakilala sa trabaho niya. Nalaman ko at nahuli ko through Messenger. Isang linggo bago sila magkita. Nagpaplano sila ng isang bagay na hindi dapat. Hindi maganda. Hindi ko siya kinumpronta nang mabasa ko yung conversation nila. Inalam ko kung yung plano nilang yun ay itutuloy nila. Yung plano nila, ipapaalam niya sa akin na may team building sila. And it happened. Dumating nga yung araw na nagpaalam siya sa akin na may team building sila. At doon na nga naganap ang bagay na hindi dapat mangyari.
6 in the morning, out nila sa opisina. Online pa sa social media. Around 7 a.m., nakapag-check-in na sila. Offline. Until 12 noon, nag-online ulit. Hanggang sa nagsabi na sa akin na nakarating na daw sila sa destination nila. Na-monitor ko. Pauwi na siya. Pagpasok niya ng pintuan, I asked her, "Saan ka galing?" And then she replied, "Team building." I asked her again, "Saan ka nga galing?" Hindi na siya sumagot at dahan-dahang pumunta sa kwarto namin habang umiiyak. Sa sobrang galit ko, sumigaw ako. Then I told her, kung ginagag mo lang ako, sana hiniwalayan mo na lang ako. Kung ayaw mo na sa akin, sana sinabi mo, hiniwalayan mo na lang ako. Pagkatapos noon ay lumayas ako sa bahay nila at umuwi sa amin. Nung nangyari yun ay nawala lahat. Yung pagmamahal, yung tiwala, lahat-lahat. Nakikipagbalikan siya sa akin at sabi niya, she's willing to change. Aayusin at babaguhin niya ang lahat. 3 months. 3 months niya akong sinuyo. Hanggang sa napapayag niya ako na makipagbalikan. Alang-alang sa 2 years old na anak namin that time. After that, lagi na kaming nag-aaway. At hindi ko makakalimutan yung isang beses na tinutukan niya ako ng kutsilyo. At maraming beses niya akong pinalalayas sa kanila tuwing mag-aaway kami. Na minsan, nakikita at nagkakaroon na ng impact sa anak namin. Para bang nagagaya na ng anak namin. At dahil nangyari ang lahat ng iyon, ay unti-unting nagbago rin ako. Doon na ako nagsimulang magloko. Na kahit wala pa kaming anak, hindi ko magawa-gawa sa kanya yung bagay na yun, pero dahil sa nangyari sa amin, kayang-kaya ko na. Year 2021, I met someone. Pero parang one night stand lang. Then, dumating ang April 2023. I met someone. Again, itago natin sa pangalang Anne. And to be honest, may anak na rin at asawa. Kaso, battered wife siya. Hindi sila kasal. Same with me. Pero nagsasama sila. Nagkamabutihan kami hanggang sa tuluyan na lang na nahulog ang loob namin sa isa't isa. In short, naging magjowa kami. Iba ang saya kapag kasama ko si Anne.
Parang pag magkasama kami, kami lang ang tao sa mundo. Basta tuwing magkikita o magkakasama kaming, laging tawanan. Ang nararamdaman ng puso ko, puro saya. Ibang-iba si Ann. Mahinhin, malambing, maasikaso at wala ka nang hihilingin pa. Full package. Unlike sa nanay ng anak ko. One and a half month. Yun ang bilang ng haba ng relasyon namin. Ang reason ng paghiwalay namin, nalaman ng nanay ng anak ko yung relasyon namin ni Anna. Pero prior to that, nakikipaghiwalay na ako sa nanay ng anak ko. Sabi ko, para na lang sa bata. If kailangan, magbibigay ako ng pinansyal na suporta. Kaya lang ayaw. Doon na nagkagulo ang lahat. Nagkahiwalay na kami ni Ann. At hanggang ngayon hindi ko matanggap na nagkahiwalay kami. She then told me, mali lahat ng to. Sa una pa lang. Pero dahil sa ibang saya na nararamdaman ko, nagawa natin itong maling bagay na ito. Siguro, pinaranas lang sa akin ni Lord yung mga bagay na hindi ko naranasan nung dalaga pa ako. Pero siya rin ang nagbigay o gumawa ng paraan para mangyari ito dahil mali. Nawalan kami ng communication noong June. Dumating ang July, in-stalk ko siya sa IG. At nagkausap kami hanggang ngayon. Pero hanggang dun lang yun. Sobrang mahal ko si Ann, DJ Rocky. Magpahanggang ngayon. Kaso may mga pagkakataon na pinahihinto niya ako. At ang sabi ko sa kanya, I can wait. Kaya kong maghintay. Kung kailan. Ano bang dapat gawin ko? Sana matulungan niyo ako. Hanggang dito na lang po muna, DJ Rocky. Muli, ako si Ace. At ito ang aking secret file.